kapakapanan sa puso't isipan. Sandat ako ay paninindigan. Paulit-ulit man bayan ay subukan, hinding-hindi isusuko ang karapatan. Ako ay lalaban kung kailangan. Pag may nang aapi sa aking bayan, tuloy ang laban. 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 Tuloy ang Itaas mo ang noo, tayo ay Pilipino. Kahit na may gulo, di tayo patatalo. Ang banyan ay lumisan at tayo'y iniwan. Ang kanyang sinimulan, di pababayaan ng bayan. Kahit na pigilan pa, di bibitiw sa prinsipyo. Ito ang ugat ng pagbabago. Marangal at mahusay ang aming pagkatao. Ako para sa Pilipino. Itaas mo ang noo, suot ang tsinelas mo. Lumakad ng magpit sa landas ng pagbabago. Ito na ang panahon at dapat tayo'y tumalaw. Imulat ang isipan sa pagsipi sa bayan, kaibigan. Kahit na pigilan pa, di bibitiw sa prinsipyo. Ito ang ugat ng pagbabago. Marangal at mahusay ang aming pagkatao. Ako para sa Pilipino. Itaas mo. May anuman sa iyong puso't isipan. Ang sambayanan ay laging nandyan. Sasamahan ka, itutuloy ang laban ng bayan. Kahit na pigilan pa, di bibitiw sa prinsipyo. Ito ang ugat ng pagbabago. Marangal at mahusay ang aming pagkatao. Ako para sa Pilipino. Para sa bayan, tuloy ang laban. Itaas mo. Itaas mo. Itaas mo. Itaas mo. Itaas mo.
magsilbi na di nagsasamantala. Ngayon merong bagong simbolismo na marangal at magaling na Pilipino. Ang tsinelas ng pagbabago, gamitin mo, ilakad mo, sabay tayo, Pilipino. Lumakad sa tuwid na landas, suot ang iyong tsinelas. Ikaw, ako, lahat tayo buong Pilipinas. Malumi man ang lalakaran, basta tuwid ang daan. Ipagyabang mo ang iyong paninindigan. Bawat pagkatao ng bawat Pilipino, isuot mo. Sakupin mo ng tsinelas ang buong Pilipinas. Dito nagsimulat ang alamat, ngunit ngayon unti-unting nagbubugat. Sumasakop na at kumakalat, buong bansa ngayon na ay namumulat. Meron pa rin di naniniwala, pinipilit pigilan ang tamang gawa. Ngunit tsinelas ay makapangyarihan. Lagenyo, Bicolano, Pilipino, Robredo. Lumakad sa tuwid na landas, suot ang iyong tsinelas. Ikaw, ako, lahat tayo buong Pilipinas. Malumi man ang lalakaran, basta tuwid ang daan. Ipagyabang mo ang iyong paninindigan. Sound check. Tao ng bawat Pilipino, isuot mo. Sakupin mo ng tsinelas ang buong Pilipinas. Pero ko teach. Alright, marahay na hapon po sa Tuya Gabos, Syudad ng Naga, marahay na hapon. Antes po kita magpuon kasi ito yung programa, mientras po pigahalatang matapos ang misa duman sa may Naga Metropolitan Cathedral, may games mo na po kitang gigibuhon. May mga trivia questions po kami digdi, all about Lenny, all about Vice President Lenny. Pag nasimbigan po nindo, igwa ka mong payong. Preparasyon kung sakali mag-uran. Alright. Pairino tayo lang po ni si volunteer pahunod naman. Alright. Isay po ang makakatao sa muya kung kanso arin namundag si Vice President Lenny Robredo. Daog. Sige po, pairino tayo na ni. Yes, ma'am. April 23, 1964. Di nga. Okay, tama. Ma'am, get your prize. Ha? 64. Okay. Isay po ang mga katao kan maiden name ni Isay. Dahi pa. Maiden name ang lalaki. Isay po ang mga katao kang maiden name. Gusto sabihin, pangaran na dahi kanday pa sa kinakasal ni Vice President Lenny. Yes, ma'am. Maria Leonor Santo Tomas Herona Robredo. Ay, maiden name? Santo Tomas. Ma'am, last. Ang maiden name ni Ma'am Lenny kang daraga pa? Santo Tomas. So, Maria Leonor Santo Tomas.
Maria Leonor Santo Tomas. Wrong. Sige ma'am, otro. Last na ni ma'am. Maria Leonor Herona. Santo Tomas nga, sir. Okay, maiden name ma'am is Maria Leonor Santo Tomas Herona. O sige ma'am, paunra. Ilang pagbabago, ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Alright. May tulong aki si Mayor Jess saka si Ma'am Lenny kan may tulong aki sinda. Itao ang tulong ngaran maski sigaha sana kan tulo niyang aki. Volunteer? Amo ka ng volunteer. Okay. Aika Trisha Jillian. Isa ang pinakamatua. Si Trisha. Isa yung matua? Si Aika, sunod si Trisha, ang youngest si Jillian. Okay, correct. Sige ma'am. Sige ma'am, go ahead. Get your prize. O sige Nay. Dayaon ka naman lang. Pampirang Vice Presidente kan Pilipinas si Vice President Leni Robredo. Ade mo tuom. O di alat lang po pahango sa manindok ko. O sige ma'am, sige na. Nay, kawat. Ika number 14. Sigurado? Okay, number 14. 14th Vice President. 14th Vice President. Sige na, yaon ka na. Sige na, papaunrahan ta ka. Sa nag-elementary saka high school si Vice President. Kolehiyo di Santa Isabel. Na ang apod na ngunyan, Kolehiyo di Santa Isabel University. Colegio de Santa Isabel, ang apod na ngunyan, Universidad de Santa Isabel. Sige ma'am. Okay. Maraya pa kaya si mga alumni ay. Sa po nagtapos kan sa iyang Bachelor of Laws si BP Lenny. O dahil duwa ka mo, get your prize. University of Nueva Cáceres. Okay, doon po kita. Kang 1992, binilog ni BP Lenny ang sarong women's group sa Naga na inaapod na Lakas ng kababaihan ng ng Naga. Ita may bumbu na bangangon niya, may kamaligan. Alright, ma'am, get your prize. Lakas ng kababaihan ng Naga. Binilog niya yan kang 1992. Igwadigding apilasyon. Didi kita. Sige po. Ang pangaran kang agom ni Ma'am Lenny, Jessie Robredo. Ang hapot. Ano ang middle name ni Secretary Jess? Yes. Middle name. Manalastas. Manalastas. Get your prize, ma'am. Saing kita. Dumanda kita. Okay. Kaya nakagraduar si Ma'am Lenny bilang sa College of Law, naging na siyang abogado kang 1996. Kaya nakapasara siya sa bar. Ang hapot. Sa inot na nagtrabaho si BP Lenny. Sa Saligan. Wrong! Sa PAW. PAW stands for Public Attorney's Office. Public Attorney's Office. Sige naman, PAW and Public Attorney's Office, get your prize. PAW. Pakagraduar, bilang abogado, naglaog siya sa PAW.
Bako pong Pauline Mentha, Public Attorney's Office. Okay. Nag-apply siya sa BRBDP. Stands for Bicol River Basin Development Program. Ang hapot, isay ang nag-check kang papel ni BP Lenny. Nag-check ang papel ha? Yes, Robredo. Mali. Isay si nag-check. Si Robredo. Mali. Piksabi niya yang kang yaon sa digdiyo kang campaign. Si Gabi Bordan. Si Gabi Bordado. Si Sir Gabs ang nag-check ang essay ni BP Lenny. Okay. Last two question. Igwa pa po Atsan. Igwa pa Atsan. Dakol pa po yan. Okay. Hindi po, madali na lang niyo. Isay ang naging boss ni BP Lenny sa BRBDP. Yes, Robredo. Jess Robredo. Hindi po, ma'am. Mhm. Okay. Naging miyembro siya kan sarong legal network kan mga parauma, mga abogado. Basically, ini si legal network niya nagsusurog sa mga nasa laylayan. Ano ang pangaran kan organisasyon na yan? Saligan. Saligan. Na ang gustong sabihon, sige na, get your prize. Ang gustong sabihon kan Saligan, ano Ate Bel? Dayo aram. Ano ang gustong sabihon kan Saligan? Tronggal. Sentro, Kreatibo. Lingap. Panligan. okay. Gina. Get your prize. Sa aking bayan, tuloy ang laban. Okay. Last question po kita. Then we'll be back later. Itao po ang pangaran kan ina ni BP Lenny. Abo! BP Lenny, nalamang pananggad. Sali Santo Tomas, Herona. Sally Santo Tomas Serona. Okay, get your prize. So, later po, we'll have the torch parade from Cathedral. Si mga taga-USI and UNC will be joining us. And later po, we'll have performances and we will be joined by Ma'am Lenny at 7 o'clock. Laban ka't ika'y babantayan, aking gagampanan. Sa puso't isipan, sandan Okay. ako ay paninindigan. Paulit-ulit man, bayan ay subukan. Hinding-hindi isusuko ang karapatan. Ako ay lalaban kung kailangan. Pag may nang aapi sa aking bayan, tuloy ang laban. Tuloy ang laban. We would like to acknowledge Mr. Butch Robredo. Tuloy ang laban. Tuloy ang laban. Tuloy ang laban. Tuloy ang laban.
magpanindigan tayo para sa mga pinaniniwalaan natin. Kapag handa nating pagsakripisyuhan ang ating mga layunin, ang imposible ay kinakayang gawing posible. Pino, ang tsinelas ng pagbabago. Lagelyo, Bicolano, Pilipino, Robredo. Lumakad sa tuwid na landas, suot ang iyong tsinelas. Ikaw, ako, lahat tayo buong Pilipinas. Malungan ang lalakaran, basta't tuwid ang daan. Ipagyabang mo ang iyong paninindigan. Sa tuwid na landas, suot ang iyong tsinelas. Ikaw, ako, lahat tayo buong Pilipinas. Ang daan, ipagyabang mo ang iyong paninindigan. Bawat pagkatao ng bawat Pilipino, isuot mo. Sakupin mo ng tsinelas ang buong Pilipinas. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naiipon nakaraan at alaala na kay ganda. Ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan. At sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bagong ngayon. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo. Pagsisikap ang naging daan upang pangarap ay masimulan. At ngayon nga ng aking tingnan, ibang-iba na ang aking bayan. Yeah! Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo. Maraming beses dilim nagdaan, Bayan ay sinubukan. Dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin.
Pinaghirapang pangarap ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroong di magbabago. Pakikipagkapwa-tao, Edukasyon sa bayan ko, proud akong maging tingnan ang bilis ng aming pag-usad. Sa amin ba'y ayaw niyo pang tumulan? Proud ako. Proud ako. Proud ako. Proud akong maging Unti-unting sinisiil ang kalayaan.
lumakad ng magnit sa landas ng pagbabago. Ito na ang panahon na dapat tayo'y tumalaw, imulat ang isipan sa pagsilbi sa bayan, kaibigan. Kahit na pigilan pa, di bibigyan sa prinsipyo. Ito ang ugat ng pagbabago. Marangal at mahusay ang aming pagkatao. Ako para sa Pilipino, itaas mo. May kaguman sa iyong puso't isipan. Ang sambayanan ay laging nandyan, sasamahan ka, itutuloy ang laban ng bayan. Kahit na pigilan pa, di bibigyan sa prinsipyo. Ito ang ugat ng pagbabago. Marangal at mahusay ang aming pagkatao. Ako para sa Pilipino. So kabus po na igwang meals tab na pigtao kan mga barangay. Kung ano po ang yaon na 10th number sa meals tab, duman man po kamo sa 10th number maduman para po sa indang mga meals. Thank you very much. Namulat na ang aming isipan, sa aming lahat ay iyong pinatunayan. Kaya pala, pwede pala, na magsilbi na di nagsasamantala. Ngayon merong bagong simbolismo na marangal at magaling na Pilipino. Ang tsinelas ng pagbabago, gamitin mo, ilakad mo, sabay tayo, Pilipino. Lumakad sa tuwid na landas, suot ang iyong tsinelas. Ikaw, ako, lahat tayo buong Pilipinas. Malumi man ang lalakaran, basta tuwid ang daan. Ipagyabang mo ang iyong paninindigan. Bawat pagkatao ng bawat Pilipino, isuot mo. Sakupin mo ng tsinelas ang buong Pilipinas. Dito nagsimula ang alaman, ngunit ngayon unti-unting nagbubugat. Sumasakop na at kumakalat, buong bansa ngayon na ay namulat. Meron pa rin di naniniwala, pinipilit pigilan ang tama.
Silipin mo ng tsinelas ang buong Pilipinas. Ay merong bagong simbolismo na
Chuk, chuk. Chuk, chuk. Chuk. Alright. Let's have a game again. Ano kung nagpapakandas kita ng payong, dahil nag-uuran, ano? Okay. Saan kita mano yung Nick? Where do we go? We're back to our RBP Lenny trivia questions. Isay po ang nakakaaram kung kanso arin kinasal si Secretary Jess saka si BP Lenny. Ah, masakit. Alright. Anong isay? Ah, sige na lugod. Isay kinasal si BP Lenny. Sabay ribok ano. Sayang kinasal. Ah, kisay kinasal. Jesse Robredo. Sigurado ka? Ah, sigurado da siya. Kanso arin. Ada niya ara. Okay. Kanso arin. June 27 19 Iyan po si taon na namundag ako. June 27, sige tama na si Manay. Tiksaro si Manay. June 27, 1987. Ano? Okay. Saan tayo, Kuya Nick? Isay po ang pwede makataok kang pangaran kan ama ni BP Lenny. Attorney Antonio Herona. Attorney Judge Antonio Herona is correct. Alright, sige daw po. Adidi po kita. Pira ang nako ang boto ni Vice President Lenny Robredo kan nakaaging eleksyon. Pira. 14,418,817. Correct! Ito nasa likod. Congrats. Okay. Next. Isay po ang taga-barangay Dayang Dang Digdi. O, taga-barangay Dayang Dang. Sa anong street naka-star sa BP Lenny sa Dayang Dang? Sa ano ko? Okay. Sige, Manoy. Solid. Solid. Sala po, sala. Bulusan Street. Bulusan Street ang tamang simbag. Okay. Okay. Sa anong simbolo nabisto si Secretary Jessie saka si Ma'am Lenny? Sinila
Chinelas! We would like to welcome our friends from the Universidad de Santa Isabel. Yaon na po si Torch Parade. Nag-abot na. Okay, last two questions po. Oh, ini man ay madalion lang ni. Ano ang paboritong sakaya ni Ma'am Lenny pauli sa Bicol? Si bus niya. Si sa diring bus niya. Ma'am, sa dirimbas. Bas! Bas. Last question. O, sige daw po. Ini po hali ni duman sa campaign team. Ano po da ang paboritong kakanon or comfort food ni Ma'am Lenny? Choknat. Choknat. Okay po, thank you very much. We now welcome our friends from the Universidad de Santa Isabel.
We now acknowledge the University of Nueva Cáceres. Check, check. Shoot. We would like to request the USI students and UNC students, alumni, to kindly occupy Plaza Rizal.
We wish to acknowledge the arrival of the University President of the University of Nueva Cáceres, Mr. Alfredo I. Ayala. We announce the arrival of the University President of Universidad de Santa Isabel, Sister Lourdes Alvis DC. We wish to acknowledge the presence of the Honorable Salvador Bade del Castillo. We also acknowledge former City Councilor Jose Tuason. Makiulay po kami na pwedeng i-vacate ang katubangan sa mga performance. Ladies and gentlemen, the Ateneo de Naga University Golden Cavalry.
our world now. I see you on Facebook, yeah, you liking it. But now you loving it. But now you loving it. You can talk all you want, but you know you love these girls. We got the fire in our hearts, and we'll heat up this whole world. You bring the crowd, I think about this every time the stars come out. You light me up, you chase the clouds, I think about this every time the stars come out. Once again, another round of applause for the Ateneo de Naga Golden Cavalry. We wish to acknowledge the Mariners Polytechnic Colleges Foundation. Sounds.
May we call on, ladies and gentlemen, the NCF band to please proceed to the stage area. NCF band. Raymond Roldan. Raymond and Jamel Roldan. Ladies and gentlemen, to open up the show, please welcome Mr. and Mrs. Raymond and Janelle Roldan. Maraya nabanggi po sa Induga, boss. Yan po kita digdiyo, tanganing isilibrar ang paggana kan sa tuyang Vice Presidente, si Ma'am Leni Robredo. Ang samuya pong kakanton mo niyan, ang kantang Light of a Million Mornings. Hindi pong kantang iniyo, dinidinig kami po sa Induga, boss. Kita po, gabos, ilaw po kita kang Pilipinas. We are the light of the new Philippines in the next coming 6 years. The shadows, I couldn't seem to find a soul to good. Then in my darkest hour, you touched me with your power. When I looked, your light was the light of a million mornings filled my heart. The sound of a million angels sang my song. The warmth of a love so tender touched my life, and suddenly the light of a million mornings dawned in me. I never tried to understand a sunrise. I only know it takes away the dark. I can't explain your healing or all the joy I'm feeling. I only know you have come into my heart. The light of a million mornings fill my heart.
the arrival of the Vice President of the Republic of the Philippines, the Honorable Maria Leonor Herona Robredo. Away! The light of a million mornings dawn in me. And now that your glory has come shining through, Let my light be a candle, Lord, that shines for you. Shines for you. Shines for you. The light of a million mornings fill my heart. The sound of a million angels sang my song. The warmth of a love so tender touched my life, and suddenly, oh, the light of a million mornings. light of a million mornings. Oh, the light of a million mornings, and the light of a million mornings, and Ladies and gentlemen, Mr. Raymond and Janelle Roldan. Let's give them a big round of applause. Maray na banggi po, mga tugang! Yes! Wala ba tayong malakas na palakpakan dyan na may kasamang sigaw? Mga kaibigan, mga kapatid, dumating na po sa ating harapan ang kauna-unahang pangalawang Pangulo na nanggaling sa Kabikulan, ladies and gentlemen, Vice President Leni Robredo! Dakula po na orgulyo kan gabos na Bicolano at gabos na Pilipino na yaon, digdi ang bilang lahat ng nagmamahal kay Vice President Leni Robredo. We have 14,418 and 817. Palakpakan po natin, tayo po ay magkakatuwang tungo sa pagbabago ng bansang Pilipinas. Magandang gabi po. Once again, ladies and gentlemen, I'm your host for tonight. My name is RP, and I'm with a band called Multivitamins. And tonight, we promise you an historical event only here, happening right now in Naga City. Okay, at this point, ladies and gentlemen, we would like to give you nais po lang na sana namin pakiusapan. Baka pwede po natin ipagpaliban po ang ating photo op. Maya-maya po lamang. Lahat po kayo ay mapagbibigyan. Maraming salamat po. Sa pagkakataon na ito mga kaibigan, at napakadami pong artist mula sa Maynila ang handa sanang magbigay ng libreng serbisyo para sa gabing ito. Ngunit hindi po kami pilala dahil limitado po ang ating flight ngayon. Uumpisan po natin ang ating unang bisita. Mga kaibigan, she represented the Philippines to the Karaoke World Championship in Finland and merged as the second best of the world.
She has performed with international artists like Earth, Wind and Fire, The Platters, Stylistics, China Crisis, Tony Hadley of Spandau Ballet, John Ford Coley, The Cascades, Rex Smith, and Air Supply, and of course, David Foster. Ladies and gentlemen, isa pong karangalan ng bawat Pilipino. Please give us a big round of applause to Miss Lily Garcia. Marhay na banggi. Kung ang tinig mo'y di naririnig, ano nga bang halaga ng buhay sa daigdig? Darating ba ang isa ngayon at magbabago ang panahon kung ang bawat pagdaing ay laging pabulong? Aanhin ko pa dito sa mundo ang mga matang nakikita'y hindi totoo. May ngiting luha ang likuran at paglayang tanong ay kailan, bakit di natin isabog ang pagmamahal? Sundan mo ng tanaw ang buhay, mundo ay punan mo ng siya't gawing makulay. Iisa lang ang ating lahi, iisa lang ang ating libing. Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Pangunawan tunay ang siyang nais ko. Ang pagkamay sa kapwa'y nariyan sa balat mo. Di ba't ang gabi ay mayroong wakas? Pagkatapos ng dilim ay may liwanag. Araw ay agad nasisikat, iilawan ang ating landas na magkaisa. Bawat nating pangarap, sundan mo ng tanaw ang buhay. Mundo ay punan mo ng siya't gawing makulay. Iisa lang ang ating lahi, iisa lang ang ating libing. Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Pamunawan tunay ang siyang nais ko. Ang pagkamay sa kapwa'y nariyan sa balat mo. Sundan mo ng tanaw ang buhay. Mundo ay punan mo ng saya, gawing makulay. Iisa lang ang ating lahi, iisa lang ang ating libing. Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Pangunawan tunay ang siyang nais ko. Ang pagkamay sa kapwa'y nariyan sa balat mo. Isang pagpupugay po para sa ating mahal na pangalawang Pangulo, Ma'am Leni, Vice President po ng Pilipinas. Diyos mabalos, maraming salamat po. Thank you very much, Miss Lilibet Garcia. Palakpakan po natin. Ano yan? Proud. Isa na namang pride ng Bicol.
Yeah, all right. At this point, ladies and gentlemen, napakadami po natin kailangan pasalamatan at syempre, uunahin po natin ang lupon ng mga barangay councilors or Barangay Councilors League of the Philippines. At nais po namin i-welcome Vice President ng Luzon, Vice President Lolita M. Nantes. Magandang gabi po at KSBK President. Welcome po. Nais po namin, bigyan pugay din ang presensya ng mga tao mula sa lakas ng kababaihan ng Naga na pinangungunahan ni Binibining Socorro Felix. Yes. Palakpakan po natin mula po sa Pili, pinangungunahan ni Binibining Jean Tosok. Mula po sa Ocampo, pinangungunahan ni Binibining Rebecca Bilaos at Binibining Emily Hernandez. Mula po sa Kamaligan, nais po namin bigyan, palakpakan po natin sa pamumuno ni Binibining Luz Polotan at Binibining Nelly Lagnason. At mula naman po sa Kanakman, pinangungunahan ni Binibining Nilda Pante at Binibining Salve de los Santos. Palakpakan po natin, lupon ng mga kababaihan, lakas ng kababaihan. Okay, sa pagkakataon na ito, nais po namin imbitahan lahat. Tayo po ay magsipagtayo para sa ating pambansang awit ng Pilipinas. May we request everybody to please stand up for a Philippine National Anthem. Thank you very much, Naga College Foundation School Band. Please remain standing for the invocation to be led by Father Rex Hidalgo. Ilaag po niya to ang satuyang sa diri sa presensya ng Diyos. Iarangta ang satuyang Vice Presidente sa iya, orog na kiina na sa Senyora de Peña Francia. O God, source of every blessing and giver of all gifts, you are the God to whom every human power is subject. Grant to your servant, Maria Leonor Herona Robredo, the Vice President of the Republic of the Philippines, our pride and inspiration, success in the exercise of her high office, so that, always revering you and striving to please you, she may constantly secure and preserve for the people entrusted to her care the freedom that comes from civil peace. Look for favor, we pray, on those who govern with authority over us, especially Vice President Robredo, that throughout the whole country, the prosperity of peoples, the assurance of peace, and the respect for the rights of all persons may, through your gift, be made secure. Graciously receive our prayers. We pour out to you
for our country, that through the wisdom of its leaders and the integrity its citizens, harmony and justice may be assured and lasting prosperity come with peace. We dedicate to you this new leadership and service and the next 6 years ahead of us, that we may abound in good and loving things and be resplendent with works of holiness. We ask this through the intercession of Our Lady of Peña Francia, patroness of Bicol, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We ask our friends to please give space to the next performance. Natatawa sa ating kaibigan at nangangaral na buong mundo. Wala na raw tayong mga kabataan sa ating mga idol. Kung gusto nyo kaming sigawan, bakit hindi nyo subukan? Lalo nang kayong hindi maiintindihan ang awit ng kabataan, ang awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin ngayon. Hindi nyo kami mabibilang at hindi rin maikakahon. Marami kami, iisa lamang ang aming pasyon. Ang awit ng kabataan, ang awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin ngayon. Ang sa pagtulog ng gabi, maririnig ang dasal ng kabataan lumaw sa tunay na pagmamahal. Ang awit ng panahon, hanggang sa kinabukasan, awitin natin ngayon. Ladies and gentlemen, what about a big round of applause para sa ating kabataan? Thank you so much for the wonderful dance number. All right. At this point, ladies and gentlemen, may we ask everybody, are you guys ready for the Chinelas MTV? Mga tugang, dalanong tapo, gabos, ang Chinelas MTV. Namulat na ang aming isipan, sa aming lahat ay iyong pinatunayan.
Kaya pala, pwede pala na magsilbi na di nagsasamantala. Ngayon merong bagong simbolismo ng marangal at magaling na Pilipino. Ang tsinelas ng pagbabago, gamitin mo, ilakad mo, sabay tayo, Pilipino. Sa laylayang gumawa ng bagkas, suot ang iyong tsinelas. Ikaw ako, lahat tayo buong Pilipinas. Madumi man ang lalakaran, itaas mo ang laylayan. Ipagyabang mo ang iyong paninindigan. Bawat pagkatao ng bawat Pilipino, isuot mo. Sakupin mo ng tsinelas ang buong Pilipinas. Dito nagsimula ang alamat, ngunit ngayoy unti-unting nag-uugat. Sumasakop na at kumakalat, buong bansa ngayon nga ay namumulat. Meron pa rin di naniniwala, pilit pinipigilan ang tamang gawa. Ngunit tsinelas ay makapangyarihan. Gamitin mo, ilakad mo, sabay tayo, Pilipino. Sa laylayang gumawa ng bagkas, suot ang iyong tsinelas. Ikaw ako, lahat tayo buong Pilipinas. Madumi man ang lalakaran, itaas mo ang laylayan. Ipagyabang mo ang iyong paninindigan. Bawat pagkatao ng bawat Pilipino, isuot mo. Sakupin mo ng tsinelas ang buong Pilipinas. Ngayon merong bagong simbolismo ng marangal at magaling na Pilipino. Ang tsinelas ng pagbabago, gamitin mo, ilakad mo, sabay tayo, Pilipino. Sa laylayang gumawa ng bagkas, suot ang iyong tsinelas. Mga kababayan, ito pong nakikita niyong numero dito sa likod, yan po ang bumoto sa ating mahal na Vice Presidente. Palakpakan po natin! Thank you very much, ladies and gentlemen. Manoy Andy, Manoy Tonton, thank you. Mga henyo, pagdating sa paggawa ng napakagagandang kanta, mga pride
ng buong Kabikulan. Thank you very much. Give them a big round of applause. Kung akala niyo po, ito yung mga utak ng paggawa ng magagaling na kanta na karangalan ng bawat Bicolano, sila rin po ang mga katuwang natin para ma-organisa ng ganitong Thanksgiving party sa gabing ito. Palapakan po natin. Tatanungin ko kayo ngayon. Ngayong araw na ito, masasabi niyo ba sa mga sarili niyo, proud akong maging Pilipino? Proud akong maging Pilipino. Proud akong maging Bicolano. Yan, nakakatayo po ng balahibo ang inyong mga sigaw. Kaya sa oras na ito, mga kaibigan, at lalo kayong magiging proud na tawaging Bicolano o tawaging tunay na Pilipino, dahil ang susunod na ipapakilala ko sa inyo ay ang mga taong nasa likod ng pagbilog ng kantang ito. Proud ako maging Nagueño, kan Mayor pa po, si Mayor Jesse Robredo, Naga, na naging inspirasyon, siya kan kabos ng mga taga-Naga, ninhuli sa progreso, pagpadangat sa siyudad ni Naga, asin proud na Nagueño, nag-evolve ang kantang iningunyan asin naging proud na ako, Pilipino. Ladies and gentlemen, join me as I introduce to you the 100 Voices. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naiipon ang nakaraan at alaala na kay ganda. Kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan. At sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bagong ngayon. Bring the noise! Nan mo ang bayan ng latinang pagbabago, ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama.
Pinaghirapang pangarap ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging Nagueño. Magsisikap ang naging daan upang pangarap ay nasimulan. At ngayon nga ng ating tingnan, ibang-iba na ang ating bayan. Tingnan mo ang bayan, ang dakilang pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap ngayon ay narito na. Sa puso ko mayroon di magbabago. Paano ko maging Nagueño? Maraming beses dilim nagdaan, bayan ay sinubukan. Ngunit dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang bayan, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap ay narito na. Sa puso ko mayroon di magbabago. Pagkikipagkapwa-tao, integrasyon sa bayan ko. Proud ako maging Nagueño. Proud ako Proud ako Nagueño. Proud ako maging Nagueño. Ladies and gentlemen, please welcome ang satuyang namumuotan at orgulyo kan Kabicolnan, the Honorable Vice President of the Republic of the Philippines, Maria Leonor Hirona Robredo. Maray na banggi sa inyo gabos. Aram ko gutom na kita. Pasensya na po kamo iniyo ang parting mayong kakanon. Gusto ko lang paabutan ng pasasalamat kamo gabos. Bako lang sa pagdigdingo niya na banggi para makisumaro sa satuyang kaugmahan. Pero pati na sa gabos na sakripisyo nindo, kang nakaaging eleksyon. Aram ko na halawig ang dalan na sa tuyang inabtan. Pagpuunta, siring kang halawig ta ng istorya, mayong nagtutubod na may pag-asa kitang manggana. Pero dahil sa pagpupursige nindo, kamo na inot na nagtaya sa kuya, kamo na enot na nakipaglaban para sa pagtubod na sa tuyang pigsusulong kay tupa
nabisto kita sa enterong Pilipinas, si Saindong pagtubod na ulakit sa iba. Kaya pag aldaw ning eleksyon, iyan si numerong nasa likod, iyan si botong nako ata. Pero dai ta abutan ang numerong iyan. Kung dai ka mo nagtanom, kan sa indong pagtubod, pagkamuot, pagsuporta sa satuya, magpuon pa sa puon hanggang ngunyan. Kaya ang aldaw na niyo, aldaw ning pasasalamat. Pasasalamat ko, pasasalamat kan sa muyang pamilya, sa gabos sa Indo. Sabi ko nga ni, nagsakripisyo kang oras, nagsakripisyo kang gastos, nagsakripisyo ang iba, emosyonal ang pagsasakripisyo, takadakol ka mong pigiiwal sa Facebook. Si mga nag-iiwal sa kuya, kamo ang nakikipag-iwal para sa kuya. Iyan, piga-apresyar ko man dahil sa rong bagay ng pagpapahiling kan sa indong pagpadangat sa kuya. Pero ngunyan, naabot ta na si satuyang pigpapagalan. Kaya panahon na din ini para sa ko, maghagad giraray kang tabang nindo. Primero tabang napadagos ko ta nindo akong antabayanan. Padagos ko ta nindo akong taidan, padagos nindo akong ibanan, sa halawig pang dalan na sa tuyang aagihan. Anum na taon pa, ang sa tuyang papagalan, kaipuhan ko ang tabang kanlambang saro sa Indo. Pero ako nahiling ko yaon si mga madre, nga nagpadarakula sa muya, yaon si mga kaklase, yaon si mga schoolmates, yaon si UNC family, USI family, UNC family, si satuyang mga city officials, satuyang mga barangay officials, pati municipal officials, nahiling ko na Mayor Yip Senyar, saka Vice Mayor Randy Villaralbo, kang Magaraw, nahiling ko Councilor Philip Dumalasa, kang Kalabanga, di ko pa nahihiling si iba, pasensya na po kamuta, hanggang inutan lang ang nahihiling ko dahil madiklom na sa may banda nindo. Kadakol na mga barangay officials na yaon digdi, bako lang mga taga-Naga, bako lang mga taga-Camarines Sur, si Vice Governor Ato Peña, yaon dyan, kaibanang ko subago. Di ko aram kung sa ina siya napadpad, pero nawalat siya dyan sa kadakol ning tao. Ayaon dyan, nakaabot ka pa lang dyan, Vice Gov. Yaon po si mga aki ko digdi sa inutan. As I've said, si mga kaklase ko kang elementary sa high school, yaon digdi. Si sa kuya mga schoolmates sa USI, subago, yaon duman nahiling ko sa cathedral, kamugabos. Si sa kuya pala na mga partidaryo hali sa Sorsogon, nahiling ko, harayo ang pigbiyahe, yaon man dyan. Igwa akong supporters, Congressman Gabi Bordado, nag-abot na pala. Narisana naman lugod na huri. Subalang po, subalang. Amay na yan ngunyan. Amay na yan ngunyan. Si City Councilors, yaon man, pero day ko sasaroon, tadikit pa lang nahihiling ko, LTO, Regional Director Norin San Luis Luti, yaon. Si Gabos pong day ko namamaanan, ang sa kuya Manggiraray Ondra, na nakisumaro ka mo sa satuyang kaugmahan ko niyan, lakas ng kababaihan, wararak ka mo, si mga taga-Kanaaman, nahiling ko duman, mga taga-Naga, nahiling ko duman, day ko aram ko niyaon sa insi iba, pero magkaway na sana. Siyempre, si punong abala ngo niya na banggi, ako para sa Filipino movement, salamat na maray sa Indo. Si Mang iriba-ibang sektor, nahiling ko po, Zonta International. Halaba si listang tinao sa kuya subago, pero day ko na nahanap si listahan, pasensya na kamo. Pero day ko man kamo mapangaranan ko niya na banggi, an sa kuyang pag-Diyos mabalos. May saro pa akong pakiulay.
Sabi ko subago, kadaklan sa indo nakikiiwal para sa ko. Pero tapos na si panahon ng iriwalan. Panahon na para suportahan ta ang bagong administrasyon. Iniyo kaipuhan ta para kita magkasararo, kaipuhan ta ini para kita magpadagos sa dalan na sa tuyang pinunan, pabayaan ta na si mga saradit na mga day mararay, palagpasun ta na, mayong karibay ang pagpapakumbaba, mayong karibay ang marhay na buot, kita baga, haloy naan sa itong pinag-iribanan. Gulpi na kitang kasakitan na inagihan. Pero napatunayan ta sa halawig na panahon na sa tahaw kang kadakol na kasakitan, basta marhay ang intensyon, maray ang buot, ang grasya kang mahal na Diyos, perming yaon sa satuya. Kaya ito mga day maray, day na kita magpatol, ipangadji ta, pagtarabangan ta, mangiturugan kita ning sarabay. Kadakol kaipuhan ang satong lugar. Kadakol kaipuhan ang Camarines Sur, kadakol kaipuhan ang Bicol Region. Panahon para magtrabaho kita. Si ondrang tinao sa tuya, bako lang ito sa diri ko. Ang ondrang tinao sa kuya makapagsilbi sa mas mahiwas na paagi, ondraman ito nindo gabos. Pagkakataon iniyo para sa satuyang probinsya, pagkakataon para sa satong syudad, pagkakataon para sa satong distrito, pagkakataon para sa satong rehiyon. Na si atensyon na kinakaipuhan ta, matauna sa tuya, dahil yaon na ako digdi. Sana deita sayangon. Deita ko ta sayangon si pagkakataon. Iriba-iba man si satuyang pagtubod, iriba-iba ang satuyang pinaghalian, iriba-iba ang satuyang partido, pero parareho man lang ang satong pangiturugan. Pangiturugan na matawanan ning mas marhay na buhay, lalong-lalo na si pag-iribatang medyo nagtitios. Kaya ang panahon na ni, yaon ako digdi, kaibanan ko kamugabos, sana magamit ta ang pagkakataon naturuangan ta si satuyang mga pangiturugan na makamtan taman ko ta. Si pagdigdinindo, ngunya nabanggi, pagpapahiling nin sa indong pagpadangat sa sakuya. Kaya iyan, nag-aapaw ang sakuyang pasasalamat sa indo gabos. Ang sa indong suporta sa rungutang na buot, na dipisil mabayadan. Pero ang utang na buot na yan, ang pinakamarhay na bayad ko, sarong klasing serbisyo na malinig, sarong klasing serbisyong tultol, sarong klasing serbisyong desidido, na maabot si pinakahuri, pinakaharayo, pinakasadit, pinakanagtitiustang kaibanan. Para iribanan sa nakita, pantay-pantay ang satuyang tinitindugan. Medyo nag-iba na po ang satuyang buhay. Kang ako congresswoman, sirisimana ako nagpupuli digdiyo sa Naga. Digdiyo sa distrito. Sa kuya mga kadistrito, si mga barangay officials yaon digdi. Aram ninda kung gaano ako kahigos maglakaw para maabot ko kamugabos. Pero ngunyan, ang sakuyang konstituente, bako na sana, si satuyang distrito. Ang sakuyang constituents, bilog ng Pilipinas. Sana deiman po nindo ako ipag-imot. Kung si klaseng serbisyong tinao ko sa Indo, mapamati man sa iba. Ang sabi ko sa opisina ko, dawa day ako makakapuli si Risimana. Ang target ko, dawa every other week, makakapuli man giraray ako. Bako lang para mahiling ka mo gabos. Pero para ipahiling nindo na ako man giraray si dati na nakakaibahan nindo. Pwedeng kadakol na sinag-iba. Arog ngunyan kato pag nag-uuli ako, solo sana. Ngunyan pag nag-uuli ako, primero pala na pagpuli ko,
sarong enturahe na kami. Sana intindihon nindo. Kang nagpuon si sakuyang enturahe, medyo makulog man sa payo, taara manindong daiman kita tuod kayan. Pero igwa kitang mga responsibilidad na mas dakula na sa satuya. Nakaipuhan, dawa, deita gusto kaipuhan tang intindihon. Kaya naghahagad ako ning dispensa sa Indugabos. Kung medyo may iba, hanggang dyan sana yan. Pero sinabis to nindong Leni Robredo, siring man giraray. Padagos man giraray na nagpupuli digdi dahil iyo man talaga niyo ang sakuyang harong. Padagos na manggiraray na pigigirumdum kung saan ako naghali. Kang nabubuhay pa si Agum ko, ang apod niya sa satuyang lugar, ang sa iyang maugmang lugar. Aram nindo gabos, nabako lang ning maugmang lugar ni Agum ko, pero maugmang lugar ko man ini, maugmang lugar taman gabos. Iyon niyo si lugar na day ako masawang pagparapulian dahil digdi ko namamati ang pagpadangat. Kaya sa maabot mo niyang panduwang aldaw pa sana, pangduwang aldaw pa sana na ako Vice Presidente. Pero ang duwang aldaw garo halawigo ng maray dahil sa kadakol na pagkakaiba sa samuyang buhay. Pero sarong bagay ining manuno danta, pero nuno danta bakong para maging iba. Pero nuno danta para maging instrumento para mas makapagsilbi kita sa iba. Kaya sa paghagad ko ning dispensa sa Indo, sa paghagad ko ning pag-intindi, paghagad ko man giraray ning tabang, halawig pa ang 6 na taon, duwang aldaw pa sana ang nakakaltas sa 6 na taon. Daiman ko ta kamo magsawa na iba na nindo ako. Daiman ko ta kamo magsawa na sa aral daw, pinapangadji manggiraray nindo ako. Daiman ko ta kamo magsawa na sa aral daw, minimirar manggiraray nindo ako na kapamilya, kaibanan, dawa anong oras pwedeng ranihan, dawa anong oras pwedeng hagadan ning tabang. Ini yung bangging ini para iniyo sa tuya gabos. Sabi ko, bago ako nagsakat, sabi ko, 7:30 gabos day pa nagkakakan, amay pa kamo nagtiripon, siguradong paragal na. Pero day ko sasayangon ang banggi na day ko mapamati sa Indo. Napadangat ko kamo siring kang pagpadangat nindo sa kuya, pero kaipuhan ko pa an sa Indong tabang. Kaya, salamat na maray sa gabos na sakripisyo, siring kan sabi ko, sana paglingon ko sa pang-araal daw, sa masunod na 6 na taon, lalawgon manggiraray nindo ang mahihiling ko. Kaya salamat na maray na banggi giraray sa Indo gabos, mahirilingan manggiraray kita, tapermi man giraray akong mapuli. Maray na banggi, salamat. Maraming salamat po, Vice President Leni Robredo, para sa ating Pledge of Partnership. Apo dun ta po ang convener kan ako para sa Filipino Movement, Attorney Angel Ohastro III. Sa pangapudan po, kasatong namumutan na Vice Presidente, bago po man po siya nangapudan, aram niya na po ang satong kasimbagan. Para po sa iya, magkakaigwa po kita ng Pledge of Partnership. Kung kaya ahagadon ko po sa gabus na magtirindog, asin mataas po kita ng satuyang tuong kamot. Magkakaigwa po kita ng commitment. Asin sa walang kamot, ahagadon ko po na sa indong mga cellphone, pailawon, ihampang po digdi, para po mamati ang presensya kang gabos hanggang duman sa madiklom na parte kang plaza. Sa walang kamot po, pailawon ang mga cellphone, ang tuong kamot, manunumpa kita para sa satong Vice Presidente ning satong Pledge of
partnership. Masunod po kita gabos sa babasahon kong ini. Ako, nangangako na ipapadagos ang pagiging marhay na Pilipino. Ipigkukumitiran sa diri sa pakikisumaro sa gabos na plataporma ni Vice President Leni Robredo sa matanos na obheto asin proseso kan gobyernong lokal asin nasyonal para magkaigwa nin pag-uswag marhay na kalidad na buhay para sa pamilya asin banwaan. Inigigibuhon ko sa kamurawayan ng Diyos. Ako para sa Pilipino. Mabuhay ang satong Vice Presidente. Mga tukang, ginibo ini para kay Vice President Leni Robredo kan siya ay madalagan pa para sa Kongreso. Ang kantang ini para man sa gabos na gustong makamati nin katalingkasan sa gutuman, kagutuman at korupsyon. Tuloy ang laban, padagos na paghihingwata para mas maray na puturukan sa tong banwaan. Ladies and gentlemen, sabay-sabay tayong palakpakan ang 100 Voices. Ito po ay binubuo ng mga sumusunod. Unti-unting sinisiil ang kalayaan, pinipilit tapan ang katotohanan. Ang bayan kong mahal, kanilang sinasakal. Ang paggawa ng tama ay pinagbabawal. Papayagan mo bang ito'y kanilang pigilan? Kalayaan na ating pinaghirapan. Bawat pagkatao ng bawat Pilipino, yan ang nakataya sa labang ito. Muling hinahamon ang pagkakataon, pairali ng prinsipyo, ito ang panahon. Huwag mabahala, aking mahal na bayan, ipaglalaban ka't ika'y babantayan, aking gagampanan sa puso't isipan. Sandata ko ay paninindigan, paulit-ulit man bayan ay subukan. Hinding-hindi susuko ang karapatan, ako ay lalaban kung kailangan. Pag may nang aapi sa aking bayan, tuloy ang laban. Ladies and gentlemen, Junior Robredo. Sa pilitan nilalagay sa ating isip mga mali at kasinungalingan. Wari may pagtingin, ngunit ang hangarin ay pagsamantalahan. Bayan ay abusuhin, muling nanalaghoy ang bayan mong mahal. Sa bayang ipakita ang pagkakaisa.
Proud akong maging Pilipino. Mabuhay ang bansang Pilipinas! Mabuhay si Vice President Lenny! Ladies and gentlemen, nais ko pong ipakilala sa inyo ang bumubuo ng 100 voice choir na pinangungunahan ni Ginoong Tonton Hernandez, 4K Barrel, Camerata Cultura, UNC Theater Guild, USI Bachelor of Music students, Naga City Choir, Father Don Federico, Cherry David, Nilda Picana, Larry Bachola, Taj, JC Belmonte, Muloy Prado, Alex Cruz, Nora Navarrete, Raymond and Chanel Roldan, and Mr. Don Alanis. Ladies and gentlemen, a big round of applause for 100 Voices. At tayo po ay dumako na sa ating photo op at tatawagin po natin ito by group. At syempre, uunahin po natin ang 100 Voice Choir. No more selfie po, group. Group shot lang po muna tayo. Okay, at marami po ang kailangan mapagbigyan. At nais po namin, maraming salamat, 100 Voice Choir. Nais po namin tawagin ang susunod, Camerata Cultura. Camerata Cultura. Nais po namin hilingin ang kooperasyon ng 100 Voices Choir. You may step down the stage. Thank you very much. Camerata Cultura. Photo op po tayo with Camerata Cultura. Standby po ang UNC UTG. Next po, ang UNC UTG together with Miss Bicolandia, Binibining Ara Jocos. Ang ating kasunod po ay ang USI Bachelor of Music. Check, hey. USI Bachelor of Music. Let's call in Naga City Choir. Naga City Choir. Guest performers sa 100 Voice Choir. Sabihin mo lang. Ang next po ay ang guest performers.
Next. Alright. Marami na. Marami na. Pwede man din tayo sa Kepasa. Kepasa Doon na na lang tayo. tayo. Kepasa na lang. Kepasa na lang kita. Sige. Aden you, Cavalry. Ladies and gentlemen, next batch is Avenue Cavalry. Wala na daw. All dancers. All Let's call on all the dancers. flash mob dancers. Flash mob dancers. Next, okay. Oo. Wala na. Ito na. Front up. We have the organization. Naga College. Ay, Naga College. Next, let us call in Naga College School Band. Naga College School Band. I'd like to start off with the organizations. The Zonta Club of Naga and Kamsur. Mamaya na pagkatapos. May pangalan ka na dyan. Followed by the Rotary Group. Wala. O, dito na tayo sa sponsors. Wala na. Calling all the sponsors. Mayor Colin, all the sponsors, please proceed near the stage. Engineer and Mrs. Boy Aman. Tato Mendoza. Ower Andal. Jack Candano. Raul Rocha. Mr. and Mrs. George Palma. Mr. Bobby Cristobal. Mr. and Mrs. William Del Rosario. Miss Sofia Alcaraz. Solomon Ngo. Raymond Concepcion. Mr. Mike Tuazon.